Oh, teka siya, couple ko. Where is Singli and Krishna? Mo bin mo sa no, bogoy tanganin sa brakapo. Okay, this is the next song. This song is called Bogoy Tangka. Oh! 사랑을 더 많이 사울 마리아 사랑을 더 많이 사울 마리아 보고이 탕카 Subay na suka, muito falia. Muito cai singing, na suka. Awan subay.